Bilang panganay na anak ng pinakamayamang pamilya ng Santa Ines at una sa linya ng tagapagmana, bata pa lamang si Alejandro ay alam na niya ang mga responsibilidad niya sa negosyo ng kanyang pamilya. Maaga siyang natrain sa pagmamanage ng kanilang negosyo, kaya ngayong 30 anyos na siya at habang hindi pa kaya ng mga nakakabata yung mga kapatid, siya na muna ang pinagmanage ng kanilang buong hasyenda na nag-aangkat ng iba't ibang klase ng gulay, prutas, at karni ng iba't ibang klase ng karni ng hayop. Boss, naikarga na ho namin lahat ang papadalang pruta sa pamilihan sa bayan. Pirma mo na lang po ang kailangan at lalarga ng truck. Sabi sa kanya ng assistant niyang si Andrew habang hinilalahad ang delivery form. E yung truck ng gulay, tapos na bang kargahan yun? Tanong naman niya habang chinecheck ang inabot nito. Kinakargahan na nila ngayon boss, mga ilang sako na lang ng kalabasa. Good. Isunod yun na agad yung para sa Santa Simona Delivery. Kailangan matapos lahat ng delivery ngayong araw. Copy, boss. Nga pala. Pinapaalala ni Madam Caroline yung dinner nyo rin kasama yung pamilya ni Mayor Saldivar mamaya. Baka raw makalimutan mo, boss. Napahugot naman siya ng malalim na hininga. Alam niya ang pakay ng mga Saldivar sa pagbisita ng mga ito sa kanilang hasyenda. At sa totoo lang, wala siyang interes sa gustong mangyari ng mayor at ng kanyang mga magulang. Kaya lang, dahil ang inang nag-request na umatin siya, ay wala na siyang magagawa kundi ang dumalo. Pakisabi, hindi ko malilimutan. Tatapusin ko lang ang magawain ko rito bago ako uuwi sa mansyon. Sige boss, sasabihin ko po sa madam. Pagkaalis ni Andrew, ay inabala na naman ni Alejandro ang sarili sa trabaho. Dahil mag-isa lamang siya at marami siyang dapat tapusin sa araw na yun. Hindi na niya namalayan ang mabilis na pagtakbo ng oras. Where are you kuya? Bungad ang kapatid niyang si Charlie. Sinagot niya ang tawag nito. In my office. May nangyari ba? Wala kuya. Pero malapit ka ng malait sa dinner kasama ang masaldivar. At naiinis na ang mama. Agad naman siyang napasilip sa suot niyang relo. At halos mapamuras siya nang makitang malapit ng mag-alas 7 ng gabi. Pauwi na ako. You better be kuya. Nandito na ang lahat at ikaw na lang inihintay. Nandiyan na rin ba ang mga Saldivar? Kadarating lang nila, nasa parking na. All right. Pauwi na ako, pasabi sa mama. O oh, sige kuya. Sagot naman ng kapatid niya bago nito ibinaba ang tawag. Binilisa naman niya ang pagliligpit at nang matapos ay lumabas na agad ng kanyang opisina. Sakay ng kanyang Jeep Wrangler ay mabilis siyang nagmaneho pauwi ng kanilang mansyon. Ngunit kahit anong bilis pa ang ginawa niya ay nahuli pa rin siya. Nakaupo ng mga ito sa ingrande nilang hapag abang inihahanda ang pagkain para sa dinner. Oh, andito na pala si Aled. Pagbati ni Mayor Tudor Saldivar sa kanya. Good evening, Mayor. Bati naman niya rito bago siya lumapit sa kanyang ina't ama para magbeso. You're late, iho. Bulong naman ang kanyang ina. I'm sorry, mama tinapos ko lang lahat ng delivery ngayong araw. Dahilan niya, marahan naman itong tumango bago inilahad ang katabi nitong upuan. Please sit down, iho. Sobrang busy mo talaga rito sa asyanda mo, Alid. Ani ng mayor nang makaupo na siya sa kanyang pwesto sa pag. Araw kasi na ngayon, mayor. At gusto kong may deliver ang lahat ng ani ng presko ko pa kaya tinapos ko ang lahat ng gawain ngayong araw. Pasensya na at hindi ko na malayan ng oras. Oh, no, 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 iho. I don't mind that at all. Maging ako rin naman ay eh, madalas nakakalimot sa oras, lalo na't abala ako sa mga gawain sa munisipyo. Tumango naman siya at ambang may sasabihin sana nang bumulong ng kung anong katabi nitong anak. Ang babaeng anak nito ang dahilan ng pagbisita ng pamilya ng mayor sa kanilang hasyenda. Napakunot tuloy ang noon ni Alejandro dahil doon. Ngunit gumiti lamang ang mayor sa kagaspangan ng ugali ng anak nito. Siya nga pala Alid. Please meet my unika iha, Tashana. Pakilala ng mayor sa anak. Kita naman ang pasimpleng pag-irap ng dalaga bago itong umiti ng pekis sa kanya. Nice meeting you, sir. Likewise. Malamig na sagot naman niya. Ngayon niya lang nakita at nakilala ang dalagang ito. Ngunit ngayon pa lang ay alam na niyang hindi niya makakasundo kahit kailan. Ang tipo kasi nito ang pinakaayaw niya sa isang babae. Masyadong maarte at halatang spoiled. Um, iho, mamamalagi muna si Tashana rito sa asyenda. Panimula naman ang kanyang ama. Alam na niya ang bagay na yun dahil naikonsulta na yun sa kanila ng kanyang ina. Wala namang problema sa kanya at sa mga kapatid niya. Ilalo na at hindi naman sila namamalagi sa mansyon. Dahil tulad niya, abala rin ang mga ito sa kanya-kanyang tungkulin sa kanilang pamilya. Kung hindi nyo na itatanong, graduate si Tati ng fashion designing sa Manila. Pwede siyang makakuha ng inspirasyon sa pananatili niya rito. Ani naman, ng ina ng dalaga. Hindi naman niya pinansin ang mga sinasabi ng mga ito tungkol sa dalaga. Dahil wala naman siyang kainti-interes, kahit konti, sa kahit na ano patungko sa dalaga. Kumain na lamang siya at nagsasalita lamang tuwing isinasali sa usapan. Kaya nang matapos ang hapunan, Kay malaya na silang umalis, ay agad siyang dumerecho sa kanyang silid para ipagpatuloy ang inaiwan niyang trabaho kanina sa opisina. Nasa kaligitnaan siya ng pagdodouble check ng mga deliveries nila nang kumatok ang kanyang ina sa kanyang silid. Malalim na ang gabi, bakit hindi ka pa nagpapahinga anak? May tinatapos lang ako mga papeles mama. Hindi na ba makakahintay yan para bukas? Okay lang po, hindi rin naman ako makakatulog. Kaya mas mabuting tapusin ko na lang ang mga ito. Napaka-workaholic mo anak. Kaya hanggang ngayon ay hindi ka pa rin makahanap ng pwede mong pangasawa. Eh, hindi naman ho ako naghahanap mama. Marami pa po akong dapat gawin kaysa atupagin ng pambababae. Ay, kung sana ay ganyan din ang pag-iisip ni Sylvester. At ang pag-iisip naman ni Sylvester ang nasa iyo. Ma, nasa tamang edad naman na Sylvester. Tatlong taon na ang ng edad niyong dalawa, Alejandro. Kaya nasa edad ka na rin para lumagay sa tahimik. Oras na para humanap ka naman ng babaeng makakapagpasaya sa iyo. Masaya naman ako sa buhay ko, mama. Hindi eh, mo na kailangang alalahanin pa pati ang bagay na yun. Trenta ka na, Alejandro. Dapat sa ganyang edad ay mas sarili ka ng pamilya, asawa at mga anak. Darating din ho ako sa puntong yan, mama. Pero sa ngayon, ang negosyo muna ang importante para sa akin. Ay, nakong bata ka. Tatanda kang mag-isa kung puro trabahong aatapagin mo. Sige ka, pipilitin ko ang papa mo na hanapan ka ng mapapangasawa na. Papayag na akong ipagkasundo ka sa anak ng kumpare niya. Hindi naman niya napigilan lang matawa sa tinura ng ina. Papa won't do that ma. Alam niyang hindi ako interesado sa ganyang bagay. Mas natutuwa pa ngayon na lahat ng atensyon ko ay nasa negosyo. Pero 30 ka na Alejandro. Bata pa ang 30 mama. Eh, hindi mo kailangang magmadali. Napairap naman ang kanyang mama at ilang segundong natahimik bago itong muling umisi sa kanya. How about Tati? Do you think you can like her? No. Mabilis niyang sagot na ikinairita naman ang kanyang mama. Oh, come on, Alejandro. Napakagandang bata niyang si Tashana. Tashana. Sigurado ako magiging maganda at gwapo ang mga anak ninyo. Ay, mama, please. Eh, hindi ako interesado sa kanya. Bata siya para sa akin. And, and I don't like her attitude. Alam mo mahinang pasensya ko sa mga katulad niyang spoiled. Kung ganun, humanap ka na ng mapapangasawa mo. Dahil kung hindi, ako na ang gagawa ng paraan para makapangasawa ka. I will po. Basta maghintay ka lang, please. Sagot niya na lang. Isang beses pa na umirap ang kanyang ina bago ito padabog na lumabas ng kanyang silid. Napailing na lang tuloy sa Alejandro. Sa kabilang banda, hindi naman mapigilan ni siya ng paulit-ulit na mapairap buong hapunan sa mansyon ng mga de Silva. Hindi siya sangayon sa gustong mangyari ng kanyang ama, ngunit wala naman siyang magagawa kundi ang sumunod na lamang. Magpakatino ka na rito, Tati. Huwag mo kaming ipahiya ng daddy mo sa mga de Silva. Bilin pa ng mommy niya habang nasa loob sila ng magiging silid niya sa mansyon. Ay Diyos ko! Para namang may iba akong magagawa rito bukod sa mag-farm. Pupusta ako na walang nightlife ang mga tao rito, mommy. Tashana, hinaan mo ang boses mo. Ano ka ba? Mahiya ka naman at wala ka sa sarili mong bahay. Hindi naman nila ako maririnig eh. Ang laki ng kwartong to at makapal din ang wall para makatakas pang anumang tunog dito. Kahit pa, magkaroon ka naman ng delikadesa. Kahit kailan talaga, napakamaldita maldita mo. This is who I am, mom. Hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para na magustuhan ako ng lahat. Kung ayaw nila sa akin, edi di wag. Hindi naman ako mamamatay kung hindi nila ako magugustuhan. Sagot niya pa. Sinama naman siya ng tingin ng kanyang ina. I want to go home, mom. Ayoko rito. Masyadong boring dito. Kalalabas ko pa nga lang sa rehab tapos eto na naman. Ikukulong niyo na naman ako. Hindi na magbago ang isip ng daddy mo. At ang tangi magagawa mo na lang ay magpakabait. Kung makikita ng daddy mo na nagbago ka na, baka papauwiin ka na niya agad. Napairap naman siya. Alam naman niyang sobrang sobrang kasalanan na ang nagawa niya. Pero hindi niya maintindihan kung bakit sa dinami-rami nang pwedeng maging parusa ay eto pang pagpapatapon sa kanya sa hasyanda ng mga disilva ang naisip na kapurusahan ng daddy niya para sa kanya. Hindi niyo man ako binigyan ng pagkakataon ng mamasyal. Alam niyo naman na anim na buwan din ang nilagi ko sa rehab. Mom, tapos na yun. Hindi ko na babalikan ang paggamit ng bahaw na gamot. Ang salita ng daddy mo ay batas, Tati na ang eleksyon. Ayon niya lang ng conflict at scandal na maaaring makasagabal sa kanyang pagkapanalo. Hindi ko kayo mapaniwalaan. Pumahig ka talaga at mabubuhay ka talaga nang wala ako sa paningin mo, mommy. Akala ko ba mahal na mahal niyo ako? Mahal na mahal ka namin. Kaya nga pinadala ka namin dito, tati. Dahil alam namin na kung hindi ka namin ilalayo sa mga kaibigan mong mali ang sa sa'yo, hindi ka magbabago. <laughs> My friends have nothing to do with my actions, Mom. Of course they have, Iha. Sino bang palagi mong nakakasama, ha? At sino bang nag-impluensya sa'yo na gumamit ng marijuana? Sila, hindi ba? Eh, hindi naman pwedeng matutunan mo yung mag-isa. Sagot naman ng kanyang ina. Napanguso naman siya dahil tama ito. Hindi niya matututunan ng paggamit niyon kung hindi siya inudyuka ng mga kaibigan niya. Pinili ko naman yun, Mom. Mom? Akala ko kasi mabuti yun para sa akin. Ako nag-decide noon. At tapos na rin yun. Kaya wag na tayong manisi ng ibang tao. Ay nako ta sana. Sana'y ganyan din sila sa iyo. Sana ipagtanggol ka rin nila pagdating ng panahon. Ani na lamang ng kanyang ina. Ilang minuto pang itinagal ng kanyang mamagulang sa Shanda bago umalis sa mga ito at iwan siya roon. Agad naman siyang nakaramdam ng lungkot habang inililibot ang paningin sa loob ng bago niyang silid. Hanggang ngayon ay nabibigla pa rin siya sa kung gaano kabilis bumaligtad ang mundo niya. Parang kahapon lang ay nagpa-party pa siya kasama ang mga kaibigan niya. Masaya pa siya kasama ang mga ito. Tapos ngayon, eto siya, nakakulong sa lugar na hindi naman siya pamilyar. Hindi ako magtatagal dito. Pinapangako ko. Ibabalik nila ako agad sa city. Sumpa ni Tashana bago tuluyang kainin ng antok. Kinabukasan ay tanghali na siya nagising kaya naman solo pa niya ang buong hapag nang bumaba siya para sa agahan. Anong oras pa silang gumigising dito? Tanong niya sa isang kasambahay na nag-aasikaso sa kanya. Alas 5 ho ng umaga, senyorita. Alas 6.30 naman sila nag-aalmusal. Ang aga naman. Ganun ho talaga rito sa asyenda, senyorita. Maaga ho kasi simula ng araw ng mga trabahador kaya sinasabay niyo ng lahat, lalo na ho ang Don at Senyorito Alid. Ganon? Wala ba silang ibang libangan dito? Puro na lang huba trabaho ang inaatupag ng lahat ng tao rito? Ah, uh, meron naman ho, Senyorita. Minsan ho ay nagpapalaro ang pamilya para sa mga trabahador. Para naman sumigla-sigla ang lahat, lalo na't na malaki rin ang papremyo nila. Bukod pa roon, hinahayaan ho kaming lahat na makaligot makapag-picnic doon sa Talon? Talon? Asin, waterfalls? Oho, senyorita. Doon ho kagaling ang patubig sa buong hasyenda. Really? And it's clean? Pwedeng maligo, right? Oho. Kung gusto niyo hong subukan, pwede kayong magsabi sa senyorito, o di kaya, sa senyorita Charlotte, para mapasamahan nila kayo o sila na mismong sasama sa inyo doon. I will surely do that. Thank you. What was your name again? Mary ho. Right. Thank you, Mary. Nakangisi niyang pasasalamat sa kanya. At tulad nga ng sugestyon nito, agad siyang naghanap ng pwede niyang mahingan ng tulong para makapunta siya sa talon na sinasabi ni Mary. Ngunit wala siyang makita kahit isa sa mga magkakapatid at tangi ang matandang don lamang na abutan niya. Good morning po, Ninong. Bati niya. Good morning din, iha. Nakapag-agahan ka na ba? Um, opo. Kakatapos lang. Um, pwede po ba akong humingi ng pabor? Siyempre naman. Ano ba yun, Iha? Nasabi po kasi sa akin ni Mary kanina na may waterfalls po kayo rito sa Shanda at pwede daw po maligo doon. Gusto ko po sanang subukan yun kaya lang hindi ko alam kung paano ako makakapunta doon. Um, pwede niyo po ba akong pasamahan sa kahit sino sa mga tauhan niyo? Dire-diretso niyang pakiusap sa kanyang ninong. Iyon lang ba? Sandali at papatawag ko si Isko para masamahan ka. Sige po, thank you ninong. Walang anuman iha. Ang mabuti pa, mag-ayos ka muna ng mga dadalhin mo doon. Magpahanda ka nilin kay Mary ng babaunin mo at baka maaliw ka masyado doon at abutin ka ng panahalian. Agad naman niya iyong sinunod. Nagmadali siyang umakyat sa kanyang silid para magpalit ng swimsuit. Kulay pula iyon na sadyang mapapaangat sa maputi niyang balat. Pinatungan niya muna iyon ng maong na shorts at puting sando. Pagkatapos naman niya, ay agad din siyang bumaba. Naghihintay naman na para sa kanyang tauha na maghahatid sa kanya sa talon. Ilang minuto rin ang nilakbay nila bago nakarating sa talon. Agad siyang bumaba at nagbilin kay Isko na iwanan na siya nito doon at balik na ang pagkatapos ng tatlong oras. Pumayag naman ito lalo na at may naiwan pa itong gawain. Ang ganda rito. Mangha niyang saad sa sarili habang naglalakad papunta sa paanan ng talon kung saan kalmado na ang tubig at pwede ng paliguan. Sobrang excited siya na agad siyang naghubad ng suot na shorts at sando bago tumalon sa tubig. Ay, this is so refreshing. ani pa. Ilang minuto pa siyang lumalangoy-langoy nang bigla na lamang siyang napatingin sa taas dahil sa narinig na ingay mula roon. Nagulat naman siya nang pagtingin sa kanyang taas ay nakita ang seryosong si Alejandro. May kasama itong ilang tauhan na agad nag-alisan nang may binulong si Alejandro sa mga ito. What are you doing here? Barito tanong ni Alid habang nakatingin kay Tatsana mula sa tuktok ng hagdan. Lumalangoy. At sino nagsabing pwede ka rito? Ang papa mo. Bakit? Para lang ba to sa inyo na mga taga Umahon ka. What? Why? Hindi pa ako tapos maligo. Reklamo niya. Nag-igting naman ang mga panga ni Alejandro. Pagkatapos ay kumunot ang noo. Umahon ka. Dahil magpapaligo ng mga kalabang mga tauhan ko. What? Tanong niya sa kanilingon ng mga tauhan itong kakaalis lang at tama nga ito. May dalang kalabaw ang mga ito Napaahon tuloy agad siya. Wala bang ibang pagliliguan ng mga kalabaw niyo? At kailangan talaga na dito? Reklamo niya kay Alejandro nang makarating siya sa tabi nito. Kita naman niyang paghago ng tingin nito sa kanya bago ito umiling. At imbis na sagutin siya agad, ay tinalikuran siya nito para kunin ang mga hinubad niyang damit. Ito ang pinakamalapit na tubigan dito sa Shanda. At kailangan ng maliguan ng mga hayop bago patumirik ng hustong araw paliwanag nito sabay abot ng mga damit niya. Wrong timing kayo. Ikaw ang wrong timing. Araw-araw namin ginagawa pagpapaligo at ang trabaho sa bukid. Hindi naman na siya sumagot pa at imbis ay talikuran na lamang ito para damputin ang mga gamit niya. Alam nang hindi na siya makakaligo pa ulit dahil kahit sabihin mang umaagos ang tubig sa talon, hindi pa rin niya kayang isipin na makakaya niyang lumangoy ulit doon pagkatapos maligo ng mga kalabaw. Samantala, hindi naman mapigilan ni Alejandro na mapahugot ng malalalim na hininga habang natatanaw mula sa gilid ng kanyang mga mata. Ang nagbibihis na si Tashana. Tila kasi wala itong pakialam na may mga lalaki sa paligid nito at ganoon ang itsura nito. Halos hubad at tangi ang masela na parte ng katawan lamang nito ang natatakpan. Bilisan mo at isasabay na kita pabalik ng mansona. Si Tanya rito nang sawa kasi maisuot na nito ang shorts. Umirap naman ito sa kanya. Ipahatid mo na lang ako sa mga tauhan mo. Nakakahiya at baka maistorbo ko pang trabaho mo. Hindi mo maeistorbo ang trabaho ko. halian naman ah. Uuwi rin naman talaga ako sa mansyon para kumain. Whatever. Ani lang ng dalaga at umirap na naman. Napailing naman siya. Nagtitimpi ng pasensya ng malapit ng masagad dahil sa kaartihan ng babae. Kahit kailan talaga ay hindi niya tipo ang mga babaeng katulad ni siya maarte at spoiled. Mas gugustuhin niya pa na makasama ang babaeng bukid kaysa ang tulad nitong walang ibang alam kung di ang mag-inarte sa lahat ng bagay. Gerin, utos niya rito nang marating na nila ang jeep wrangler niya. Sumunod naman ito ngunit panay pa rin ang pag-irap at pagbulong ng kung ano-ano. Hindi niya lamang iyon at at diretsyong nagmaneho nilang pauwi sa mansyon. Pagkatapos ng tanghalian, ay bumalik din naman agad si Alejandro sa trabaho para i-check ang paghahanda ng lupang pinag-anihan nila para sa susunod na pagtatanim. Boss, hindi ba yan yung bisita niyo? Bulong sa kanya ni Andrew kinahapunan. Nilingon naman niya ang tinuro nito at halos mapahilot siya sa kanyang sintido ng makita kung ano ang ginagawa ni Tashana. Nakikialam kasi ito sa mga pag-aabot ng pampataba ng lupa sa mga tauhan niya. Anong ginagawa mo rito? Tumutulong ako. Obvious pa? pues hindi ka nakakatulong dito Tashana. Mabuti pang bumalik ka na lang sa mansyon. Ang sama naman ang ugali mo para sabihin sa akin na hindi ako nakakatulong. Look, nakakatulong naman ako kay Lakuya. No, you're not. Bumabagal ang trabaho nila dahil sa pangingi, alam mo. Alam mo, sira ulo ka. Nakasimangot na asik sa kanya ng dalaga. Tumalikod nito at nagmarch paalis pagkatapos iyong sabihin. Habang siya, napahugot na lang ulit ang malalim na hininga at napailing-iling. Ay, <sighs> kaya ayoko sa spoiled na babae. Sakit sila sa ulo. Bulong ni Alejandro na narinig ni Andrew. Hanggang kailan ba yan dito sa Shanda, boss? Mukhang dilubyo lang ang dala dito eh. Hindi ko rin alam. Pero kung ipagpapatuloy niya ang ganyang ugali, ipapauwi ko rin sa kanila kahit labag pa sa loob ng mamat pa Nakakagulo lang siya sa goso. Seryosong sagot ni Alejandro. Ngunit tila nananadya si Tashana dahil ilang beses niya pa itong nakita na nakikisali sa trabaho ng mga tauhan niya na imbis na makatulong ay lalo lamang nitong pinapatagal ang kilos na matauhan niya. Dito ka na naman. Si niya sa dalaga. Sinalubong naman agad siya ng irap nito. At nandito ka na naman para ipamukha sa akin na panggulo lang ako rito. Totoo naman talaga. Totoo naman na nanggugulo ka lang dito sa amin. Wala ka bang ibang mapaglibangan at dito ka nanggugulo? Sa tingin mo kung meron nga ay makikita mo ako rito? At saka, ang boring kaya rito. Wala man lang mapaglibangan. Kaya nga dapat hindi mo sinasayang ang buhay mo sa labas nitong hasyenda ko. Kung naging mabait ka lang sana, ay hindi ka sana ipapadala rito ng daddy mo. Ani yan naman, mas lalo namang sumama ang itsura ni sana, at kung nakamamatay lamang ang paraan ng pagitingin nito sa kanya, ay kanina pa siya humandusay sa putik. Alam mo, ang sama talaga ng ugali mo, no? Yung mga kapatid mo hindi naman ganyan ang ugali. Approachable. At accommodating sila. Pero ikaw? Ganyan? Sugo ka ba ni Lucifer ha? What? Oh, bakit? Na-offend ka ba? Totoo naman. Sa sama ng ugali mong yan, hindi na rin ako magtataka kung ikaw mismo si Lucifer. Halos magpalpitate naman ang mga ugat ni Alejandro sa sentido dahil sa inis. Kayang-kaya talaga siyang inisinita siya na. Kaya sa huli, ay humugot na lamang siya ng malalim na hininga. You know what? Just leave. Baka tuluyan ang maubos ang pasensya ko sa iyo. At ibaon kita dyan sa lupa na yung kasama ng mga pataba. Banta niya rito. Ngunit imbis na matakot, ay inirapan lang siya ng dalaga bago tinalikuran. Hindi na niya pinansin pa kung saan ito nagpunta. Galura rin naman siyang pakialam. Pero kung akala niya, iyon ang huling beses na makikita niya ito sa bukid na nakikigulo sa trabaho nila ay eh, nagkakamali siya. Ilang beses niya pa itong nahuli at sa tuwing kukumpruntahin niya ito ay puro hindi magandang salita lamang ang naririnig niya rito. Dahilan para lalo lamang siyang mainis sa dalaga. Anyway, kumusta naman ang stay mo rito iha? Nakakadalawang linggo ka na rin dito hindi pa? Tanong ng mama niya kay Tashana, nasa hapag sila para sa hapunan. Maayos naman po Ninang. Actually, hindi ko nga po inaasahan na matutuwa ako rito. Akala ko mabobor ako. Hindi naman po pala. Sagot naman ni Tashana. Ngiti-ngiti -ngiting pa itong sumulyap kay Alejandro. Sinamaan naman ito ng tingin ng huli dahil alam niya ang ibig nitong sabihin. Nag-e-enjoy ito sa pang-iinis sa kanya. Habang siya naman ay nasistress dahil nadedelay ang schedule ng kanilang trabaho. That's good to hear, Iha. Nag-aalala kami ng ninong mo na baka mabagot ka lang rito sa syanda, lalo na ito walang gaanong mapaglilibangan dito. Akala ko rin po yun noon, Ninang, pero nakakalibang naman po pala rito. I should thank my parents for bringing me here, and of course, your family. Tsuh. Mahinang komento naman ni Alejandro habang nagngingit-ngit sa galit. Hindi na lamang niya pinansin ang usapan ng mga ito at tumutok na lamang sa kanyang pagkain. Ngunit tila hindi pa talaga ito kontento sa pag-iinis sa kanya, kaya noong sumunod na araw ay panay pa rin ang pagsulpot nito sa taniman para manggulo sa trabaho ng mga tauhan niya. At sa tuwing susuway niya ito, ngingisihan lamang siya nito at lilipat lamang ng lugar para manggulo ulit. Why did you do that? Galit na baling ni Tashana sa kanya nang hilahin niya ito papasok sa loob ng warehouse para kausapin. At bakit hindi? Ano ba ang tingin mo sa amin dito? Mga laruan na pwede mong paglaruan? I'm not playing with anyone. I'm just trying to be friends with them. Magkaiba ang flirting sa pakihipagkaibigan ta siya na. Sisirain mo lang buhay ng batang yun. What? Sisirain? How dare you say that? Bakit? Hindi ba? Nagtatrabaho sila ng maayos tapos eto ka. Ginugulo sila. I said, Nakikipagkaibigan lang ako. Masama bang makipagkaibigan sa kanila? Bakit? Tinanong mo ba sila kung gusto ka nilang maging kaibigan ha? At bakit naman hindi nila ako gugustuhin? See? Napaka-spoiled mo. Sino sa tingin mo ang magtsatsaga na makasama ka ha? Ha! Huh? Ang nyabang mo. Alam mo ba yun ha? Say whatever you want to say Tishana. Huwag mo lang guluhin ang trabaho ng mga tauhan ko. Huwag guluhin ha? Huh? Then, let's see. Ani nito, bago nilapitan ang mga nakasako na ani nila ng pakwan at isa-isa iyong itinumba, tinatapak-tapakan din niya ito. What the hell are you doing? Pigil ni Alejandro rito, ngunit imbis na matakot sa galit niya at manahimik, mas lalo lamang ginulo ng dalaga ang mga nakasako nilang ani. I said, stop! sigaw niya pa bago pinulot ang babae at binuhat na parang isang sako ng gulay at ipinatong sa kanyang balikat put me down you jerk i said put me down sigaw naman ito siya sa kanya habang bitbit -bit niya pa rin ito sa kanyang balikat hindi niya rin naman pinansin ang mga sigaw nito at diretso pa rin sa paglalakad hindi rin niya pinansin ang mga tingin sa kanilang mga trabahador dadalhin niya ang babae sa gitna ng taniman pagkarating doon ay sa kanya na lamang ibinabasi ta siya na. I hate you. Buisit ka. Ayo huh. Ayoko rin sa'yo. Sa ugali mong yan. Sa tingin mo may magkakagusto na makasama kasi sa isang lugar? Wala akong pake. O wala akong pake kung walang may gusto sa'kin. akin. Huh. Hindi na ako nagtataka kung bakit ka dinispat siya ng parents mo dito. Wala kang respeto sa pinaghirapan ng ibang tao. Hindi mo man lang ba kung paanong hirap ang tiniis ng mga magsasaka ng hasyenda para lang masiguro na magiging maayos at magandang mga produkto nila? Dahil sa bawat butil at bunga ng mga pananim nila, nakasalala yung kinabukasan ng buong pamilya nila? Niisi mo ba yun ha? I don't care. You are hopeless. Naiiling na komento na lamang ni Alejandro bago ito tanalikuran at iniwan doon. Oh, isan ka pupunta? Iiwan mo ko rito mag-isa? Alejandro! Rinig niyang tawag nito sa kanya pero hindi na niya ito nilingon at diretsyo na lang na umalis sa lugar na yun. Bumalik siya sa loob ng warehouse para tingnan ang dami ng na-damage na ani. Para lang maabutan ang mga tauhan nila na sinusubukan pang isalba ang mga pwede pa nilang ibenta. Napahugot na lamang siya ng malalim na hininga habang pinapanood ang mga tauhan na naghirap itanim ang mga yun. Iuwi nyo na lamang ang mga di pang pakinabangan. Yung hindi na, dalhin nyo na lang bukas kay mga Ernesto para gawing pagkain sa mga hayop. Umuwi na lang kayo pagkatapos. Utos niya sa mga ito bago bumalik sa kanyang opisina para tapusin ang ilang pang papeles habang pinapakalma ang sarili. Umuwi na siya pagkatapos noon. Pakiramdam niya ay sobra-sobra ang pagod niya dahil sa nangyari. Sakto namang pag-uwi niya ay nasa hapag na ang kanyang pamilya para sa hapunan. Ang ganoon din si Tashana na para bang wala itong ginawa kanina lang. I heard what happened last night, Iho. Ano nangyari? Paano nangyari na nasira ang lahat ng mga ani nating pakwan? Tanong ng kanyang ama habang nasa pag sila para sa almusal. Nakita naman niyang pagkabalisa ni Tashana sa kinauupuan nito. Alam niyang takot malaman ng mga magulang niya ang tungkol sa ginawa nito dahil siguradong makakarating iyon sa mga magulang nito mismo. At pag nangyari yun, mas lalo itong hindi makakaalis na syenda. Um, may, may nakapasok lang na baboy ramo sa warehouse. Bakit nakapasok? Wala bang nagbabantay? Ang mama naman niya ang nagtanong. Umiling siya tumutok na lamang sa pagkain. Pinagpahinga ko muna sila at para makakain ng hapunan. Kawawa naman ang mga magsisaka natin. Ilang buwan din nilang inalagaan ang mga pananim na yun. At saka, hindi ba't nangako na bibigyan mo sila ng bonus sa pinagbentahan ng ani ngayon kuya? Sabat naman ng bunso niyang kapatid na si Charlie. Oo naman, gagawin ko pa rin yun. Ibibigay ko pa rin ang pangako ko sa kanila. Lalo na nakita ko ang hirap nila para lamang makapag-ani tayo ng maganda ngayon. Ani yan na lang. Ayaw na niyang isipin pa ang tungkol sa nangyari sa kanilang ani dahil lalo lamang siyang naiinis. Samantala, hindi naman makatulog sa pag-iisip si Tashana. Alam niyang mali ang ginawa niya kanina. Ngunit hindi niya alam kung bakit gano'n na lamang kalala ang nagiging reaksyon niya. Nang dahil lamang sa maikling salita na binitawan sa kanya ni Alejandro. Alam niyang pinano niyang pahirapan ng binata. Ngunit hindi kasali roon na madamay ang kabuhayan ng mga tauhan nito. Sadyang nadala lamang talaga siya ng galit kaya niya yung nagawa. Kaya ngayon na alam niya ang epekto ng naging reaksyon niya ay hindi niya maiwasang mag-guilty. Um, hi. Bati niya nang maabutan si Alejandro sa opisina nito. Ano na naman ang ginagawa mo rito? Ay, um, hihingi lang sana ako ng pasensya sa nangyari. Huh. Tingin mo ba may magagawa pa yung paghingi mo ng tawad? Bukod sa pagod ng mga tauhan namin na nauwi lang sa wala, milyon din ang nalugi ng dah sa ginawa mo. Eh, hindi ko naman sinasadya. Nadala lang talaga ako ng galit. Pero babayaran ko ang nalugi sa inyo. Pati na rin yung incentives ng mga tauhan niyo. Babayaran? Bakit? May limang milyon ka ba? Tatawagan ko si dad. Isa ko kay daddy para mabayaran ng walang limang milyon. Huh. See? Hanggang ngayon ay inaasa mo pa rin sa mamagulang mo ang kapalit ng kalukohang ginawa mo o wala kasi akong ganoong kalaking pera. Sana naisip mo yan bago mo sinira ang mga ani namin. Singhal pa lalo nito sa kanya. Halos manginig naman siya sa takot, sa lamig at sa manang tono ng pananalita ni Alejandro sa kanya. Magtatrabaho ko rito sa inyo. Tutulong ako sa mga tauhan mo para makabawi naman ako sa nagawa ko. Alam kong hindi ko makukuha ang tiwala niyo dahil sa nangyari. Pero pangako, babawi ako. Hindi namin kailangan ng tulong mo, lalo na't umpisa pa lang ay wala ka nang nagawang tama. Sagot man ni Alejandro na lalong nakadurog sa kanyang puso. Gusto lang naman niyang bumawi, makatulong, kaya bakit parang hirap itong bigyan siya ng pagkakataon. Hindi tuloy niya maiwasan ay kumpara ito sa kanyang ama, na tulad ng daddy niya, hindi man lang siya binigyan ng pagkakataon na patunayan na nagbago na siya. Marunong naman kasi siyang matuto at magdanda. Hindi naman siya katulad ng iba na kahit paulit-ulit na magkamali, ay tila walang natututunan. I just want them to give me a chance. Ang hirap pa yun. Reklamo niya sa sarili habang nakahagis ng bato sa talon. Doon siya dumiretso pagkalabas niya sa opisina ni Alejandro. Kaya ko rin namang magbago ah. Kaya bakit parang sarado ng isip nila? Purgit nagkamali ng isang beses? Iyak niya pa. Lahat ng sama ng loob niya ay inilabas niyang lahat sa harap ng talon simula sa pagkabata niya hanggang sa araw na yun. Gusto ko lang naman na mapansin nila ako. Gusto ko rin maramdaman na hindi ako nag-iisa. Gusto kong maramdaman na may nagmamahal din sa akin. Buong buhay na kasi ay palagi na lamang siyang naisa sa tabi. Masyadong busy ang buong pamilya niya sa politika at dahil wala siyang mga kapatid, Palagi lamang siyang mag-isa. Palaging mga kasambahay lamang ang nakakasama niya. Kaya naman na makatagpo siya ng mga kaibigan na binigyan siya ng atensyon ay masyado siyang na-overwhelm at lahat ng gustong gawin ng mga ito ay gusto na rin niyang gawin. At ngayong nasa hasyenda siya, masyado siyang natutuwa at yung nakikita niyang inis na reaksyon ng Alejandro sa kanya. Para sa kanya ay atensyon pa rin yun na ibinibigay ng binata para sa kanya kahit palagi itong galit. Natigil naman siya ng may marinig na mga yapak papalapit sa kanya at halos mapatalon siya ng makitang si Alejandro iyon. What are you doing here? Oras ng pagligo ng mga kalabaw. Hindi ba't nasabi ko na sa iyo yan nung nakaraan? Malamig na sagot nito. Tumango naman siya bago tumayo. Tumalikod siya rito para magpahid ng luha kahit alam niyang nakita na nito iyon. Alis na ako. Aniya, bago ito nalampasan, Ngunit hindi pa siya nakakailang hakbang ay pinigilan na siya ni Alejandro. Ikaw. Bakit nandito ka? Nagpapalipas lang ng oras. Walang gana naman yung sagot. Wala na siyang lakas para makipagtalo pa rito. Delikado rito mag-isa. Eh, hindi mo ba naisip yun? Hindi ko naisip. I'm sorry. Hindi ka ba marunong magtanong? I'm I'm sorry eh hindi ko na rin naisipang magtanong. Hinging pasensya niya ulit. Wala na talaga siyang lakas na makipagsagutan kay Alejandro. Ang gusto na lang, lang niya ay umuwi sa mansyon at mahiga sa kanyang kama. Humugot naman ng malalim na hininga si Alejandro. Kung gusto mong patunayan na nagbago ka na, then do it. Napaangat naman siya ng tingin dito. Gulat sa narinig. Ha? Prove me wrong, Tashana. Patunayan mo na kayo mong mabago at mali ako sa opinion ko sa'yo. Paano? Bukas ng alas 7 ng umaga, dito sa taniman, dito mo patunayan sa akin na kayo mong bago. Sagot nito sa kanya, bago siya tinalikuran paalis. I will do that, promise. I will prove you wrong. Habol naman niya rito. Tuwang-tuwa na sa wakas ay eh mabibigyan na siya ng pagkakataon na patunayan ang kanyang sarili. Hindi naman makapiniwala si Alejandro sa nakikita niyang pagbabago sa ugali ni Sana Halos dalawang linggo na rin ang nakalipas simula ng hamunin niya ito at simula nga noon. Tulad nga ng pangako nito, unti-unti na itong nagbabago. Mula sa pakikipag-usap nito sa mga taga-syenda hanggang sa ugali nito. At hindi rin naman niya itatanggi na ikinatutuwa niya ang pagbabago nito. Dahil kahit papaano'y natutupad ang dahilan ng pagpunta nito sa asyenda. Magmerienda muna kayo. Agaw niya sa atensyon ng mga tauhan niya. Agad namang sumunod ang mga tauhan niya habang naiwan sa pwesto niya, si Tashana. Nakaupo pa rin sa harap ng mga ng palay na hinahanda ng mga ito para sa susunod ng pagtatanim. Oh, bakit hindi ka pa tumatayo? Si Tani Alejandro rito. Alangan naman itong umiti sa kanya. Hindi ako makatayo Namamanhid ang mga binti ko. Ilong oras ka na ba rito? Eh, hindi ko na matanda... Ah! Sandali naman! Masakit! Angal ang dalaga nang subukan ni Alejandro na iunat ang mga binti nito. Hindi mawawala ang pamamanhid nito kung hindi mo igagalaw ta siya na. Pero masakit! Tiisin mo. Mamaya mawawala rin yan. Aniya! Hindi naman kumibuang ang dalaga at hinayaan na lamang siya na imasahe ang mga binti nitong nangaling na sa pagkakaupo. O, ayos na. Utal na sabi nito pagkatapos ng ilang minuto. Sigurado ka? Oo. Look. Sagot nito at saka tumayo. Kaya lang ay muntik nitong ni matumba. Oh, akala ko ba ayos na? Maupo ka nga muna ulit. E, eh hindi na. Ayos na talaga ako, nabigla lang siguro. Sagot naman ito bagong umiti sa kanya. At sa unang pagkakataon, ngayon niya lang napansin na maganda pala ang ngiti ni Tashana. Wala siyang nagawa kundi ang hayaan na lamang ito na makawala sa kanya at makihalubilo sa mga tauhan nila. Lumipas pa ang mga araw at talagang namamangha si Alejandro sa nakikitang pagbabago sa dalaga. Alam naman niyang iyon ang gusto nito lalo na't narinig niya ang mga hinaing nito noon sa harap ng talon. Para sa isang prinsesa na katulad nito, hindi niya aakalain na ganoon ang pinagdaraanan nito. At kahit hindi siya sangayon sa mga naging desisyon nito sa nakaraan, may parte sa kanya na naiintindihan kung bakit mas ginusto nitong humanap ng atensyon sa mga taong akala nito ay makapagpupuno ng nararamdaman nitong na pagkukulang. Tumutulong ka rin sa pagtatanim, Iha? Manghang tanong ng mama niya. Nakangiti namang tumango si Tatiana sa kanyang ina. Opo, Ninang. Nakakaaliw palang pagtatanim. Medyo masakit lang sa katawan pero satisfying naman po. Masaya ako na masaya ka sa ginagawa mo, Iha. Ani ng kanyang mama bago bumaling kay Alejandro. Thank you, anak. At binigyan mo itong si tati ng pagkakataon na ma-experience ang ganitong bagay. It's nothing, Mama. Si Tashana naman ang may gusto ng ginagawa niya kaya sino ko para magdamutan siya. I'm glad to hear that you're doing well together. Akala ko'y mababagot lang itong si Tati dito sa atin dahil walang makausap. Yung mga kapatid mo kasi ay may mga sariling mga mundo na. Hayaan niyo na lang silang mag-explore, Mama. Nasa edad na naman silang lima. Oh well, you're right. But this achievement of Tati needs a celebration. Umakit na kayo't magpalit, magpapahanda ako ng ingranding hapunan. Naku, hindi naman po kailangan, ninang. Kailangan, iha. Sino bang mag-aakala na ang prinsesa ng Santa Ines ay magugustuhan ng pagtatanim? I will call your parents to come over too. Um, baka po hindi sila available. Busy po yata sila sa eleksyon. Ilang oras lang naman ang hapunan, iha. Hindi pa ba nila maibibigay yun para sa unikaihan nila? Alangan namang napangiti si Tashana sa gustong mangyari ng kanyang mama na labis niyang naiintindihan. Marahil ay iniisip ang dalaga na hindi makakadalo ang mga magulang nito dahil mas priority ng mga ito ang eleksyon. Kaya naman, nang makakit ang dalaga sa silid nito, ay, kinausap ni Alejandro ang ina na siya na lang ang tatawag sa mga magulang ni Tashana para imbitahan na saluhan sila sa hapunan. Hindi naman tumanggi sa kanyang ina at tuwang-tuwa pa itong nagpaubaya sa kanya. Ang naman ang naging reaksyon ng ama nito nang sagutin ang tawag ni Alejandro. Akala pa nito eh, may ginawa na namang hindi maganda si Tashana at nang sabihin niyang ang tunay na dahilan ng pag nila rito ay halos hindi pa ito makapaniwala. Sana ho ay makapaglaan kayo ng kahit dalawang oras man lang para sa anak niyo, Mayor. Sigurado akong magiging sobrang senita sana kung makikita niya kayong mamaya sa hapag. Ania, bago ibaba ang linya ng telepono at tulad nga ng inaasahan niya, tunay ngang napakasaya ni Tashana nang makita ang pagdating ng mga magulang nito para saluhan sila sa punan. Halos hindi na ito bumitaw sa ina at hindi maubos-ubos ang kwento nito na giliw na giliw na pinapakinggan ng ina nito. At ewan niya, dahil hindi rin niya naiwasan ang makaramdam ng kasiyahan para sa dalaga. Alejandro, wait! Pagpigil sa kanya ni Tashana bago pa siya makapasok sa kanyang silid. Um, may kailangan ka pa ba? Wala naman, pero gusto ko sanang magpasalamat sa ginawa mo ngayong araw. Sabi kasi ni Mommy na ikaw raw ang tumawag kay Daddy para anyayahan sila rito. Um, yeah. I called to invite them, Tashana. Hindi naman big deal yun. Big deal yun, Alejandro. Dahil kung hindi ko ang tumawag, siguradong tatanggi sila. Mama would call them if I didn't. Ania, umiling naman ito. Ilang beses na silang inaya ng mama mo na bumisita rito. Pero palagi nilang sinasabi na wala silang oras dahil sa eleksyon. Kaya sigurado akong dahil ikaw ang tumawag, kaya sila pumunta. Well, kung ganun nga, huwag mo nang isipin pa yun. Maliit na bagay lang naman yun. Pero malaking bagay yun para sa akin, Alejandro. Kung alam mo lang, kaya sobrang nagpapasalamat ako sa ginawa mo. Huwag ka na mag-worry pa tungkol doon, Tashana. Ang mabuti pa, magpahinga ka na. Till maaga pa tayo bukas sa bukid. Bili na lamang niya rito. Tumango naman ito at tumiti ng mas matamis. At nagulat na lamang siya nang bigla itong tumingkayad at halikan siya sa pisngi. Good night, Alejandro. Tumalikod na ito pagkatapos noon habang naiwan naman siya sa harap ng kaning silid na nakatulala at tumatambol ng malakas ang puso. At dahil sa halik na yon mas lalong nabuhay ang kakaibang pakiramdam na pilit niyang iwinawak siya sa kanyang isipan ilang araw nang nakakalipas. Ngunit dahil sa ginawa ni Tashana, ay tila wala na siyang kawala pa roon. ano nababaliw ko na, Alejandro. Sa dinami-rami ng babae sa syenda, ang sutil padargang yun ang nagustuhan mo? Kastigo niya sa sarili nang sa wakas ay mapagtanto ang tunay na nararamdaman niya para kita siya Hindi niya alam kung paano at kung kailan nagsimula ang nagkaroon siya ng nararamdaman para sa dalaga. Pero isa lamang ang masasabi niya, hindi niya pwedeng palaguin pa yun na siguradong wala namang magandang mangyayari kung hahayaan niya lang ang nararamdaman. Ang babaeng yun ay kababagsak mo Alejandro de Silva, kaya ngayon pa lang ay puksain mo na yan. Hindi ang tula dito siya na Saldivar ang nararapat na babae para sa'yo. Dagdag niya pa, kaya disidido na siya hinding-hindi siya aamin sa si nararamdaman niya para sa dalaga. Iiwasan na rin niya ito para hindi na lumalim pa lalo ang nararamdaman niya para rito. Ngunit tila masyadong mahirap ang gustong mangyari ni Alejandro, lalo na araw-araw niya itong nakikita sa buong hasyenda. Ganoon pa man, gusto niyang panindigan ang desisyon niya kahit gaano pa man iyon kahirap. Um, may problema ba? May nagawa naman ba akong mali? Tanong ni Tashana sa kanya ilang araw nang nakakalipas simula ng iwasan niya ito. Napakaamon nito ngayon sa harap niya dahilan para mahirapan siya na panindigan ang desisyon niyang layuan ito. Um, wala ha sana Wala kang ginawang mali kaya ipapatuloy mo lang ginagawa mo. Kung wala, bakit parang galit ka palagi sa akin? Ilang araw ko na rin napapansin na iniiwasan mo ako. Kaya kung may problema ka sa akin o may nagawa mo na akong mali ulit, pwede mo naman sa akin sabihin para malaman ko agad at maitama ko. Wala tayong dapat pag-usapan, Tati. Wait, you don't call me Tati Alejandro. At siya ang palagi mong tinatawag sa akin kaya alam ko na may problema tayo. Wala na nga. Bakit bang kulit mo? Sigaw ni Alejandro na malapit ng mapatid ang PC ng pasensya niya. Halos mapatalo naman sa gulat at takot si Tashana dahil sa pagsigaw niya. So, sorry. Naiiyak na sagot naman ito bago siya tinalikuran. Oh, damn it. Bulong niya bago humakbang papalapit si dalaga at kabigin ito sa bewang bago pa man ito makalayo sa kanya ng tuluyan. Mahirap para sa akin na amining may nararamdaman ako sa iyo. Kahit hindi naman dapat, Tashana. Pero hindi ko alam. Mababaliw ako kung hindi ko to sasabihin. Ha? I'm in mean, love with you, Tashana Salivar. Iniiwasan kita dahil sinusubukan kong awatin ang sarili ko. Pagkaklaro ni Alejandro sa si sinabi habang pinupunasan ng mga luha lang dalaga. Napanganga naman si Tashana at ilang segundo pa na natulala sa kanya bago ito nakabawi sa gulat. Ba bakit naman? Kung, kung gusto mo ako, bakit mo pa kailangan pigilan ang sarili mo? Because you're a brat. Sobrang spoiled mo. Sobrang tigas ng ulo mo. And I hate that. Hindi naman ako ganun ha. Nagbago naman ako. Ano? Mabait. Mabait naman ako kaya bakit ayaw mo pa rin? Hindi ka mabuti sa akin. Maikling sagot ni Alejandro na mas lalong nakapagpaiyak sa dalaga. Kita niya ang sakit na dumaan sa mga mata nito dahilan para lang mapagtanto niyang wala na talaga siyang magagawa laban sa nararamdaman niya. But you're so damn gorgeous. Dagdag niya bago yung kupa dampian ng halik si Tashana sa labi. Isang beses lang tikim lang yun lang sana ang gusto niya. Ngunit nang matikman na niya ang labi ni Tashana at buong puso naman sinuklian ng dalagang manghalik niya, ay tuluyan na siyang nawala sa sarili. This is dangerous. Bulong niya pagkatapos ng halik. Bakit? Dahil spoiled brat ako? Dahil masama ang ugali ko kaya kahit mahal mo ako hindi mo pa rin ako susubukan? No, that's not it baby. Kung kung ipagpapatuloy natin to. Baka hindi lang halik ang hingin ko sa'yo. Ah, uh, ano naman yun kung ganun? Baka kaya ko namang ibigay. I'm going to ask you to marry me. Diretsong sagot ni Alejandro habang nakatingin ng seryoso sa mga mata ni Tashana. Kasalagad, hindi mo ba muna ako tatanungin kung pwede mo ako maging girlfriend? Um, papayag naman ako. I'm selfish, Tashana. Hindi ako makukontento sa ganun lang. Gusto kong akin ka. Dahil iyong iyo lang ako. Pero kung magiging girlfriend mo ako, iyong iyo lang din naman ako. Sagot nito pagkatapos ay kumagat sa labi. Napangisi naman siya bago muling pinatakan ng halik sa labi. Gusto mo rin ba ako? Oo, gusto rin kita. You love me too, ha? Huh? Yes. I'm in love with you, Alejandro. And I'm in love with you too. Sagot niya bago ito siniil ng mas malalim na halik. Para namang nakalutang sa mga ulap si Tashana habang pinapanood ang magkasalikop nilang mga palad ni Alejandro. Hindi pa rin siya makapaniwala hanggang ngayon na magugustuhan siya ng binata. Nang isang Alejandro de Silva, ang strikto at masungit na panganay na anak ng mga de Silva. Gusto mo ba talaga ako? Pang-ilang ulit na niyang tanong kay Alejandro. Imposible man pero oo, gusto kita, tashana Gustong-gusto kita. Pero bakit ako? Hindi ba inis na inis ka sa akin noon? galit ka sa akin kaya paano mo ako nagustuhan? Well, I guess it was your kasutilan that made me fall in love with you. <laughs> Buti na lang pala kung ganoon. Akala ko makangarap na lang ako na mapansin mo. How about you? When did you like me? Nakataas ang kilay na tanong naman ni Alejandro sa kanya. Hmm, yung iniwan mo ako sa gitna ng bukid. O, what? Paano ka na in love sa napakasamang nagawa ko na yun? Ewan ko. Pero siguro kasi nakita ko yung concern mo sa mga tauhan mo. Alam ko naman na galit ka sa akin. Hindi dahil malulugi kayo kundi dahil na ang hirap ng mga magsasaka niyo. <laughs> You're unbelievable. Komento na lang ni Alejandro bago siya nito hinila para yakapin. Napaksutil mo, pero mahal kita. Bulong pa nito sa kanya bago siya pinatakan ng halik sa tuktok ng ulo. Mahal din kita kahit ang sama ng ugali mo sa akin. Kahit sugo pa ako ni Lucifer? Kahit ikaw pa si Lucifer? Aniya, habang nakangisi na napakalawak. We would be like Hades and Persephone if that's the case, baby. Handa kong hati ng lupa para makasama ka lang. Sagot naman ito na labis ng kinakilig. Hindi niya inaasahan na ganito palang pakiramdam ng mahalin pabalik ng taong mahal niya. Dahil sa totoo lang, hindi naman siya umaasa na hahantong silang dalawa ni Alejandro sa ganitong punto. Para kasi sa kanya, ay isang malayong bituin ng binata na kahit anong subok ng abutin ay hindi niya maaabot na hanggang sa malayo lamang siya at hindi kahit kailan mang magbibigyan ng tsansa na makalapit rito. Kaya ngayon na minamahal na siya nito ay nag-uumapo ang puso niya sa sobra-sobrang kaligayahan. Kaya lang, dahil lang isang Alejandro de Silva ang kanyang nobyo na isa sa pinapangarap ng mga kababaihan sa Santa Ines hindi maiwasan na palagi itong napapalibutan ng mga babaeng gustong makuha ang atensyon nito. What the hell? Bulalas ni Tashana nang makitang isinukbit ng babaeng investor ang kamay nito sa si braso ni Alejandro. Oh, kalma lang senyorita. Normal lang yung ganyan. Bulong naman agad sa kanya ni Andrew. Normal? Normal na may babaeng gumaganyan sa kanya? Kasama yan sa pakikipag sa negosyo, senyorita. Siyempre, kailangan ipakita ni boss na gentleman siya para mapapayag ang mga investor na mag-invest sa atin. Hindi naman gentleman yan. Natatandaan mo pa ba kung kaano kalupit yung boss mo sa akin noon? Opo. Eh kasi naman, senyorita. Napakadigas ng ulo mo noon. Iyon pa naman ang pinakaayo ni boss isang babae. Matigas na nga ang ulo. napaka pa. Pero, siyempre, dati na yun, no? Nagbago ka naman na. At mahal na mahal ka ni boss Alid. Kaya huwag ka nang magselos dyan, senyorita. Trabaho lang talaga yan. Walang halong personalan. Dagdag pa ni Andrew nang samaan na niya ito ng tingin. Hindi naman siya nakumbinsi sa paliwanag nito. Kaya halos buong maghapon na wala sa mood si Tashana. Kahit nilapitan na siya ni Alejandro, ay masama pa rin ang timpla niya. Mukha namang nakaramdam ang mga tauhan nila sa nararamdaman niya, kaya tahimik ang mga ito. Alam naman ng buong hasyanda ang tungkol sa relasyon lang daw ni Alejandro at suportado sila ng lahat. Kaya hindi na siya nahihiyang itago ang nararamdaman niya ngayon. Samantala, hindi naman maiwasan ni Alejandro ang mapangisi tuwing maiisip ang dahilan ng pagsusungit ni Tashana sa kanya buong araw. Hindi niya inakala na ganoon ito kasilosa at kahit alam naman niya na wala itong dapat ikaselos ay hindi pa rin niya maiwasang matuwa. Come here. Seryosong tawag niya sa dalaga. Agad naman itong lumakad palapit sa kanya habang nakanguso. Here. Turo niya sa mga hita niya nang nanatili lang itong nakatayo sa kanyang gilid. Baka may makaki- Alejandro! Wala akong pakailam kung sino makakita sa atin, Tasha Alam naman ang lahat na para sa akin ka lang. At para sa iyo lang ako. Hmm, para sa akin. Pero ang dami daming babaeng nakapaligid palagi sa iyo. Silosa. Ani Alejandro, sabay patak ng halik sa pisngi ng babaeng pasaway. Sinamaan naman siya ng tingin ni tati. Sinong hindi magsiselos kung ganun ang makikita mo? Kulang na lang lumambiti na parang unggoy ang mga babae mo sa braso mo. Wala akong babae, baby. Ikaw lang meron ako. Masuyong sagot naman niya para kumalma na ito. Dahil natutuwa man siya na ganito ang reaksyon nito, ay hindi pa rin niya gusto na naiisip nito ang itong kahati sa kanya. Inira pa naman siya nito. Hindi ganun ang nakikita ko Alejandro. Kung talagang akin ka, eh, hindi mo na dapat hinahayaan na may lumalapit sa'yo ng ganun. Dapat sa akin ka lang exclusively at alam yun ang lahat ng hindi nila susubukin pang lumapit sa'yo. Ano bang nakikita mo ha? Nakikita mo ba na akong lumalapit sa kanila? hindi sa negosyo ang dahilan? Tanong ni Alejandro hawag marahang pinauulan na ng maliliit na halik ang panganang dalaga. Oh, we're talking, Alejandro. Stop it. Wala naman tayong dapat pag-usapan tungkol sa bagay na yan. Dahil wala namang ibang dahilan ng pagkikipag usap ko sa kanila, kundi ang negosyo lang. Kaya huwag ka na magsyalos. Alejandro, gumawa ka ng paraan para mahinto ang mga iniisip kong to. You don't have to ask, baby. Sagot naman ni Alejandro bago inaput ang labi ng dalaga at siniilito ng halik na agad din naman nitong sinuklian Halos pa si Tiziana nang bigla siyang tumayo mula sa kanyang swivel chair at inilagay siya ni Alejandro sa ibabaw ng lamesa. Baka may makakita sa atin Alejandro. Walang magdatang kang pumasok dito nang hindi mo na kumakatok. eh paano ko? Shh, baby. No one would dare to come here without asking first okay? At hindi nila ipipilit kung walang sasagot. Kaya ngayon, please shut your mouth. And let me pressure you. Pakiusap pa ng lalaki bago muli siyang hinalikan. Hindi na siya nito binigyan pa ng pagkakataon na makapagsalita. At sa tingin ni Tashana, ay wala na rin naman siyang lakas na magreklamo. Nang gabing yun, ay pinaramdam niya sa dalaga kung gaano niya ito kamahal. Kung paanong ito lamang nararapat para sa kanya at ganun din siya para rito. Nagdududa ka pa rin ba na ikaw lang gusto ko? Bulong ni Alejandro. Nakauwi na sila sa mansyon at sa kwarto na niyang pinatulog si tati. Umiling naman ang babae at mas lalo pang sumiksik sa kanyang liig. Hindi ko naman pinagdududahan ang nararamdaman mo para sa akin. Sa kanila ako nagdududa. Mayroong mga tao na kahit alam nilang nakatali ng isang tao. Basta gusto nila. Gagawin nilang lahat. Makapanggulo lang. Iyon ang ayaw kong mangyari. Ayaw kong maisip nila na pwede silang manggulo sa atin. Hindi naman nila tayo magugulo. Dahil hindi akong tirsado sa kanila. Kung hindi lang din ikaw, wag na lang. Ganon din naman sa akin. Kung hindi ikaw, wag na lang. That's good. Dahil wala ka ng kawala sa akin. Bukas na bukas din, ay uuwi tayo sa inyo. Mamamanhi ka na ako sa inyo. ah? Uh, huh? Hindi mo na ba natin sasabihin na mag-boyfriend-girlfriend na tayo? Hindi ko na kayang patagalin pa ta Isa pa, maaaring magbungang ginawa natin ngayong gabi. Ayoko kong isipin ng mamagulang mo na hindi ako seryoso sa iyo. Dahil inuna ko ang anakan ka kaysa pakasalan ka. Ah, uh, anak? Yes, baby. I could get you pregnant after this. So before that happens, I want us to get married first. Mabibigla sila. Pero matatanggap nila sa uli. sino bang hindi tatanggap si Sang Alejandro de Silva? Pangarap ka kaya ng buong Santa Ines? huh, you're glorifying too much, baby. Totoo naman kasi. Ngumisi naman siya sa nobya at mas lalo pa itong hinila palapit sa kanya. Hayaan mo na sila. Ang importante, ikaw naman ang pangarap ko. Wala naman siyang pinalampas pa na oras at agad niyang ginawa ang gustong mangyari. Umalis sila ng hasyanda para makausap ang mama magulang ng dalaga at kahit gulat man ay maluwag sa puso silang tinanggap ng mga ito. Kung ganun, kailan haharap sa akin ang mama't papa mo? Excited na tanong ng daddy ni Tashana. Kung kailan ho kayo libre, Mayor? Libre ako ngayong araw, bakit hindi na lang kaya ngayon? Tidur, masyado ka na ma excited. Baka isipin nila na inip na inip tayong ipamigay ang anak natin. Ayos lang ho sa akin, madam. Sa totoo nga ho, ako nga po inip inip ng ang inip-inip ng mapakasalan ng anak ninyo eh. Sagot naman niya, ramdam niyang paghigpit ng hawak ni Tashana sa kanyang kamay dahil doon. Tuwang-tuwa naman ang ama nito dahil doon at ilang ulit pa nitong sinabi na ni hindi ito makapaniwala na magugustuhan niya ang anak nito. Dahil para rito, mahihirap humanap si Tashana ng lalaking tatanggap dito sa nakaraan nito na siya namang tinutulan niya. Samantala, hindi naman mawala sa mga labi ni na ang malawak ng ngiti dahil sa sobrang kasiyahan. Hanggang ngayon ay nagugulat pa rin siya sa bilis ng mga pangyayari sa relasyon lang dalawa ni Alejandro. Ngayon nga ay naghahanda na sila para sa nalalapit nilang kasal. Sigurado ka ba na itong gusto mo? nag aalalang lang tanong ni Alejandro sa kanya. Tumango naman siya. Yup, maganda naman ang garden wedding ha. At saka para siguradong kakasya lahat ng mga taga-hasyanda. Sila bang dahilan kaya mas pinili mo rito sa hasyanda ganap ng kasalatin? Oo. Parte sila ng story nating dalawa. Kaya gusto kong kasama sila sa araw ng manunumpa na tayo sa Panginoon. na mamahalin natin ng isa't isa habang buhay. Kung yan ang gusto mo, sige. Hindi ko natututulan pa yan. Thank you. I love you. Tuwang-tuwa naman yung sagot sa kanyang fiancé. Nahalikan niya pa ito sa sobrang saya. Ngunit kung akala niya eh, tuloy-tuloy na ang kaligayahan niya. Nagkakamali siya. Bigla na lamang kasing sumulpot sa syanda si Mia. Isa sa mga kaibigan niya sa Manila. Akala niya binisita siya nito, ngunit mali siya. Dahil halos manginig naman sa takot habang naririnig ang mga sinasabi ni Mia sa harap ni Alejandro. Mia! Tawag niya sinusubukang pigilan ng kaibigan sa pagsasalita. What, Tati? Takot ka bang malaman ni Aled ang mga pinaggagawa mo bago ka mapunta sa poder niya? No, Mia. but please, don't. Let me... Let you what? I doubt na may bala ka pang sabihin sa kanya ang tungkol sa tunay mong pagkatao. What are you talking about? Kunot noong singit ni Alejandro sa usapin. Halatang halata sa mukha nito, nalito ito sa nangyayari. Inirapa naman siya ni Mia bago na hangisin na bumaling kay Alejandro. Well, dear Alid, itong babaeng to ay isang addict. She's a user. That's why her father sent her here as a punishment. siya sa pangalan ng kanyang pamilya at para hindi niya tuluyang mahila pababa ang kanyang ama, lalo na't mag-e-election na naman. Kaya napunta siya rito. Alejandro, I, I will explain. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang ay lalayuan ko ng babaeng yan. Dahil baka magulat ka na lang na hindi lang ang pamilya niya ang mahila niya sa putik, kundi pati na rin ang buong mong pamilya. Dagdag pa ni Mia, ni hindi man lang siya nito hinayaang magsalita. Hindi naman na niya napigilan ng sarili na mapaiyak sa ginawa ng kaibigan hindi niya inakala na kayang gawin ni Mia ang bagay na ito sa kanya. Is that all you want to say? Yes! At sa tingin ko, sapat na yun para maisip mo na layuan siya, Aled. Hindi siya magiging magandang impluensya para sa'yo. Pero mukhang nakalimutan mo na hindi ikaw magde-decide para sa mga dapat o hindi ko dapat na gawin karamiya. Kaya kong sarili ko at ako nang bahala si Sangto. Sagot ni Alejandro Bago nito inabot ang kamay ni Tashana at hinila paalis. Nagpadala naman si Tashana sa panghihila nito kahit abot-abot ang pagtahip ng kanyang puso. Dahil sa sobrang kaba, tumigil lamang sila sa paglalakad nang marating na nila ang opisina ni Alejandro. Pa paalisin mo na ba ako rito? Paalisin? Saan mo naman nakuha yan? Bakit ko naman gagawin yun? Narinig mo ang masinabi ni Mia. Tama siya. Masamang impluensya ako para sa'yo. Masamang impluensya? Kailan mo ako naimpluensyahan? At ano sa tingin mong ng mo sa'kin? Tama ang lahat ng sinabi ni Mia. Gumagamit ako. At yun ang dahilan kung bakit ako nandito sa Shanda. At tama rin siya na maaari kong mahila sa putik ang buong pamilya mo. Kung hindi ka lalayo sa'kin. Alejandro, concern na ako sa'yo at sa pamilya mo. E si Mia... Ang tulad niya dapat mong minamahal at hindi ang tulad kong adik. Anong sinasabi mo? Naririnig mo bang sarili mo ha? Galit na tanong sa kanya ni Alejandro. Hinawakan pa nitong magkabila niyang balikat at inaalog-alog siya. Hindi ako makakabuti para sa iyo. Kaya maghiwalay na tayo. No. Hindi ako papayag. Wala akong sa kung anuman ang nakaraan mo, Tashana. Kaya hindi mo ko hihiwalay ng dahil lang sa bagay na nangyari sa nakaraan. Pero Alejandro, pag nalaman to ng mga magulang mo, sila na mismo ang aayaw sa akin. They already knew, baby. Simula pa lang ay alam na nila. At buong puso ka pa rin nilang tinanggap dito sa Shanda. Kaya kung iyan lang ang dahilan mo, pwes, hindi ko tatanggapin ang gusto mong mangyari. Oh, alam nila? Yes, baby. Naging tapat ang mga magulang mo sa mga magulang ko. Nire-respeto at pinagkakatiwalaan nilang desisyon ng bawat isa na makatulong sa iyo. At gusto rin ng parents ko na matulungan ka. Kaya pumayag sila sa pakiusap ng daddy mo. Kumpirma pa lalo ni Alejandro. Hindi tuloy napigilan ni Tashana ang lalong mapahagulhol. Niyakap naman siya ng mahigpit ni Alejandro at hinalikan sa tuktok ng kanyang ulo. Matagal ko nang alam ang tungkol sa bagay na yun, baby. At niminsan, hindi ko naisip na pwede kong gamitin yung laban sa Thank you. Tanging nasabi na lamang ng babae bago yung makap ng mahigpit sa nobyo. You have nothing to be thankful about. Basta lagi mo lang tatandaan na mahal na mahal kita at tanggap ko kung ano ka. Tatandaan ko at mahal na mahal din kita. Sagot niya at masalo pang sumiksik sa dibdib ni Alejandro. Masakit man ang pinagdaanan ni Tashana simula pagkabata. Kinulang man siya sa ibang aspeto ng buhay. Lahat naman ng iyon ay bawing-bawi ngayon. Ngayong nasa piling na siya ni Alejandro. Kaya naniniwala talaga siya na kahit ano man ang naging maling desisyon mo sa nakaraan, hinding-hindi ka mawawala ng pagkakataon na baguhin iyon at itama ang mga naging mali mo. Kaya ngayon na napagbigyan siya ng bagong pagkakataon ay hindi hindi na niya yun sasayangin pa. Are you ready anak? Naiiyak na tanong ng kanyang ama habang mahigpit itong hawak ang kanyang kamay. Napatingin naman siya sa harap ng altar kung saan naghihintay para sa kanya si Alejandro. Napakalawak ng ngiti nito at mangyak-ngiyak rin habang tinatanaw siya. Sinuklian naman niya ang ngiti nito at marahang tumangos sa ama. I'm ready. Handa na siya. Handang-handa na siyang simulan ang panibagong bukas kasama si Alejandro. Dahil sa mahigpit na yakap nito, alam niyang wala na siyang dapat alalahanin pa. At sa dinami-rami ng magagandang lugar na napuntahan na niya, ay tila wala nang tatalo pa sa ganda ng tanawing nasa harapan niya. Ang altar sa harap kung nasaan si Alejandro at ang mga nahandang sumaksi sa kanilang pag-iisang dibdib, at ang kulay lila na kalangitan ng Hacienda de Silva. Wala na siyang mahihiling pa. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ng ating mga bida. Muli hanggang sa susunod po nating kwento, dito lamang sa si Gina Jed Stories. Thank you and good day.